Ang mga Eroplanong Pinapagana ng Goma ay isa sa mga pinakasimpleng anyo ng paglipad na may sariling pagpapaandar. Sa pag-ikot ng Goma, naipon ang potensyal na enerhiya na kapag pinakawalan ay nagbibigay ng sapat na tulak para sa paglipad. Bumili ako kamakailan ng malit na larong Eroplanong gawa sa foam na i-charge sa wala pang 10 segundo para patakbuhin ang electric motor nito. Ang paraan ng paggana nito ay may maliit itong supercapacitor sa loob na nag-iimbak ng potensyal na enerhiya katulad ng Goma na siyang ginagamit para paandarin ang motor para sa paglipad. Pero hindi ba't astig kung pwede itong i-charge gamit ang kamay? Kailangan lang natin gumawa ng hand crank generator para ma-charge ang capacitor. Nagsimula akong mag 3D print ng rotor na malalagyan ng magnet na makakasalit-salit ang magnetic poles sa paligid nito. At ang rotor na ito ay maaring ikabit sa isang axle na may bearings na nagpapahintulot dito na umikot. Pagkatapos, pwedeng gumawa ng coils sa pamamagitan ng pababalot ng manipis na copper wire sa template na kasya sa pagitan ng dalawang magnet rotor. Kaya habang umikot ang salit-salitang mga magnet, mabilis na nagbabago ang magnetic field sa loob ng coil na lumilika ng alternating current na lumalabas sa multimeter bilang voltahe. Pero para makagawa ng mahigit 4 na volt, kailangan nating pabilisin ang ikot ng rotor. Gumawa ako ng kaha para sa generator para maikabit ko ang gear sa crank arm. Ang gear ratio na ito ay nagbibigay daan sa mas malaking torque sa mabagal na bilis habang umiikot ng mas mabilis ang mga magnet. Ngayon kaya ko nang makabuo ng lampas 7 volts. Para mapataas pa, gumawa ako ng 7 pang coil at idinikit sa gitnang bracket. Pagkatapos, pwedeng isolda ang dalawa ng series at 4 na parallel para ma-double ang voltahe at tumaas ang output na kuryente. Ang problema sa generator na ito ay gumagawa ito ng alternating current dahil salit-salit ang magnet poles. Nagsolda ako ng ilang diode para makagawa ng full bridge rectifier na makakonvert ng alternating current mula sa coil papuntang direct current sa output. At ngayon, kaya na nating makapag-generate ng humigit kumulang 17 volts na dapat ay sapat na para sa proyekto nito. Kung gusto mo pa ng impormasyon tungkol sa hand crank generator, may video ako sa aking pangalawang channel na nagpapakita ng detalye kung paano gumagawa ng AC ang mga magnet at paano ginagamit ang full bridge rectifier para gawing DC. Ilalagay ko ang link nito sa description sa ibaba o kaya ay lalitaw ito sa dulo ng video na ito. Pinaklas ko muna ang battery charger pack at ginamit ang connector bilang adapter para ma-charge ang maliit na capacitor plane gamit ang generator. Pagkatapos, pwede ko nang ikutin ang crank nito na parang eroplano itong de Goma. Ngayon, 9 na ikot lang ng crank ang kailangan para tuluyang ma-charge. Sige, tingnan natin kung gaano kaganda ang takbo ng mini supercapacitor na eroplano na ito. Ay charge lang natin ito saglit. Ayun, nariyan na. Nasa 3 volts na ito at handa na... Aba, lumampas pa ito sa inaasahan ko. Tama, nilagyan ko ito ng kaunting rudder trim para sana umiikot lang ito sa bilog at hindi mawala sa malayo. Mag-charge tayo at subukang makuha ang maayos na tagal ng lipad gamit ito. Tama, susubukan kong mag-video sa camera. Ayos, maganda ang landing. Ang astig makita na ang maliit na eroplano ay natcha-charge sa pag-ikot lang ng hand crank ng ilang segundo. Pero gaya ng nakikita mo, masyadong malakas ang hand crank generator para sa ganitong kaliit na laruan. Kaya gumawa tayo ng mas malaking eroplano. Ito ay 3 volt 100 farad na supercapacitor. Pero ano na ba ibig sabihin nun? Lithium battery ito na kasing laki, pero magkaiba sila ng paraan ng pag-iimbak ng enerhiya kahit pareho silang nag-iimbak ng elektrisidad. Ang capacitor ay nag-iimbak ng 0.125 watt-hours, habang ang battery ay umabot sa 10 watt-hours, halos 80 beses na mas marami. Mas magaan ang capacitor kaysa battery, pero mababa pa rin ang energy density nito. Lamang ang supercapacitor sa mabilis na pag-charge at discharge, dahil iniimbak nito ang enerhiya bilang karga sa pagitan ng dalawang conductible plateau. Kumpara sa chemical na pag-iimbak sa isang baterya. Ibig sabihin, mas madaling i-charge ang capacitor dahil ang lithium battery ay kailangan bantayang mabuti ang karga
daloy ng kuryente at boltahe para hindi sumabog o magliyab. Basta hindi lalampas sa rated voltahe ang supercapacitor, pwede itong i-charge mula sa kahit anong panagmumulan ng kuryente, kaya bagay ito sa pag-charge gamit ang hand-crank generator. Ang problema, mababa lang ang rated voltahe ng mga supercapacitor, 3 volts, kaya gagamit ako ng 6. Kapag dinikit ko ang mga capacitor, pwede ko silang isolder ng sunod-sunod para tumaas ang rated voltahe hanggang 18 volts. Nababawasan nga nito ang kabuuang capacitance ng pack, pero ang enerhiyang nakaimbak na yon ay 0.75 watt-hours. Dahil naka-series ang pagkakasolder, kailangan ng balance lead para ma-regulate ang voltahe ng bawat capacitor at may iwasan ang mga sira dahil sa sobrang voltahe. Pagkatapos, pwede na silang lagyan ng 3D printed na end caps at heat shrink bilang protection bago ikabit ang power connector para sa charging at discharging. Kaya ngayon, meron tayong supercapacitor pack na may bigat na 100 at 66 na gramo at may parehong kapasidad ng enerhiya gaya ng 3 gramo na coin cell na ito. Sigurado akong magliliyab ang munting bagay na ito kung tutumbasan nito ang output power ng mga capacitor. Gawa natin ito ng Eroplano. Sinimilan ko ang pagmomodelo ng mga supercapacitor gamit ang Onshape, isang cloud-based CAD program na gamit ang web browser. Pinapayagan akong magdisenyo ng aerodynamic na fuselage sa paligid ng mga capacitor at i-3D print ito hanggang sa pamalya ang pagprint. Ang fuselage na ito ay dinisenyo para sa front-mounted na motor. Dahil maliit ang surface area, natanggal ang print sa build plate. Pero tawa naman ang sukat ng mga supercapacitor at sakto silang nakasya sa loob. May print ako ng bagong disenyo na mas malaki ang nose area at naging matagumpay, pero hindi pa rin gaanong aerodynamic ang malaking nose na ito. Gumawa ako ng cowling para maging makinis ang dutungan ng motor at fuselage at may tago ang mga wire. Pagkatapos, in-install ko ang radio control gear at speed controller bago ilagay ang supercapacitor pack na halos pamuno sa fuselage. Sige, tingnan natin kung kaya nating i-charge ang mga supercapacitor para mapagana lahat ng radio control gear at mapatakbo ang motor. Kaya, una sa lahat, isaksak ang generator at simulan ang pagpihit. Tama. Na-charge ko na ang mga capacitor hanggang 8 volts na bahaging mas mababa sa kalahati ng maximum rated voltage nila. Kaya tanggalin ang generator at pagkatapos isaksak ang mga capacitor sa motor controller at dapat gumana na ang lahat. Ngayon, kapag ginagalaw ko ang throttle stick, iikot ang motor. Perfecto. Tama. Ngayon, tingnan natin ang radio control gear sa likod. Mayos gumagana lahat ng servo. Gusto kong malaman kung anong voltahe na ubusan ng kuryente ang motor dahil ang mga servo at radio control gear ay gumagana sa minimum na 5 voltahe. Kaya kung tumakbo ito at maubos ang capacitor ng mas mababa sa 5 voltahe, mawawalan ako ng control sa aeroplano. Kaya sana hindi mangyari yon. Sige, ito ang kasalukuyang voltahe ng mga capacitor at gaya ng nakikita mo, unti-unti silang naubos. Mga 0.01 ng voltahe bawat segundo. Ginagamit lang ang radio control gear. Subukan nating paandarin ang motor at tingnan kung gaano ito kabilis bumaba. Sige, mukhang namamatay ang lahat kapag umabot na sa mga 6 at kalahating voltahe. Kaya ang tanong, gumagalaw pa ba ang mga servo? Mukhang gumagana pa naman sila na mabuti yon. Hindi ako sigurado kung gaano karaming oras ang meron ako. Halimbawa, kung lilipad tayo ng mataas gamit ang motor, tapos namatay ito sa 6 at kalahating voltahe, gaano katagal tayong makakaglide pabalik bago tayo mawalan ng control? Kakababa lang natin sa ibabalang 5 voltahe at nagwawala na ang radyo ko dahil nawawala na ang signal. 5 voltahe ang pinakamababang limitasyon, kaya tingin ko makukontrol ko pa ito bago lumapag. Sana suwertehin. Para sa pakpak at buntot ng eroplano, ginamit ko ulit ang ginawa ko sa dati kong projektong eroplano na pinapagana ng hangin.
Dahil magaan at epesyente ang mga iyon at matagal ding gawin, makakatipid ako sa gastos at oras sa proyektong ito. Madaling ikabit ito sa bagong katawan ng eroplano at pwedeng ikabit ang mga kable para sa kontrol ng buntot. Ikinabit ko na ang natitiklop na propeller sa motor para maiwasan ang sira sa paglapag. Handa na ito sa pagsubok. Kaya ikabit na lang natin ito sa generator. At PA andarin na natin. Sieg. Tanggalin sa saksakan ang generator. Unang test flight NG Supercapacitor na Eroplano. Ayos, perfecto. Malakas pa ito. Nararamdaman ko na agad na nababawasan ang lakas. Pakiramdam ko mamamatay na ito o namang sandali. Subukan nating tumaas pa. Sige, bababaan ko muna ang throttle para safe at makita kung gaano kaganda ang glide nito. Aba, umiikot pa rin ang propeller. Oh. Ayos, mas maganda pa kinalabasan kaysa inaasahan ko. Sobrang sama ng kondisyon ngayon. Tama, i-charge natin ulit at subukan ulit paliparin, siguro. At dagdagan ang throttle. Subukan ko sigurong tingnan kung gaano kataas ang mararating nito sa lipad na to. At pagkatapos ay maaari na tayong dahan-dahang bumaba pabalik. Bigla na lang namatay ang makina. Medyo nakakainis na umiikot pa rin ang propeller na nagpapataas ng drag ng eroplano ng husto. Umikot pa tayo ng isa, tapos magla-landing na. Ayos. Talagang kapaki-pakinabang ang natitiklop na propeller para sa, alam mo na, pagprotekta sa propeller at sa ilumang eroplano. Gumagana talaga ng maayos. Kaya, sa pamamagitan ng hand crank na nagcha-charge ng mahigit 2 minuto lang, kayang lumipad ng tuloy-tuloy gamit ang sariling power ang eroplanong may supercapacitor ng halos 2 minuto rin. Kaya, kung medyo mas mabilis ang pag-crank at mas maganda ang kondisyon ng paglipad, dapat ay kaya nitong makuha ang 1-to-1 na ratio ng hand crank sa flight time, na sa tingin ko ay astig. Saktong-sakto ang timing. Naubos lang ang power nito pagdating mismo sa harap ng camera. Nakakatuwang gamitin ang mga choris sa mga practical na aplikasyon, gaya ng projektong ito. Pero hindi madali ang paggawa ng mga ganitong projekto. Makakatulong ang Brilliant para matutunan ang math, data science at computer science sa interactive na paraan. Pati na rin libu-libong aralin mula basic hanggang advanced na paksa. Palagi akong naniniwala na ang pinakamabisang paraan para matutunan ang isang paksa ay ang i-apply ito sa isang bagay kung saan makikita mo ang resulta. Malaking tulong ang interaktibong aralin ng Brilliant para makamit ito. Gaya ng pagkatuto kung paano ginagamit ng telepono mo ang satellite timing para malaman ang lokasyon mo, o kung paano mag-code ng Mars rover. Sagot ka ang Brilliant. Kung interesado ka, pwede kang magsimula ng libre sa loob ng 30 araw sa brilliant.org/tomstanton. At ang unang 200 tao na magre-rehistro ay makakakuha ng 20% diskwento sa premium na taunang subscription. Kaya bisitahin niyo ang Brilliant sa link na nasa description sa ibaba.